Hi people of the earth! Welcome back! So, ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya, ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Hi mga Earthlings! So yan, ngayon ay ang atin ang pag-uusapan ay tungkol sa roots. Specifically sa ating video na to ay patungkol sa square roots. So matututo tayo kung ano ba yung tinatawag nating mga perfect square numbers and paano tayo nag-i-square root ng perfect square numbers at ng non-perfect square numbers. So medyo kumapit lang tayo ay dahil bagong topic ito, medyo marami kayong mga bagong process na makikita. Pero iisa-isahin natin yan. Bago ang lahat, ano nga ba ang perfect square numbers? Kapag sinabi nating perfect square numbers, ito yung mga number na pwede mong hanapan ng factors na the same. Okay, so ibig sabihin, yun yung number na pwede nating i-decompose into a product of two same integers. Yun yung mga perfect square. And ano naman yung roots? Pag sinabi nating roots, ito yung number na pagka i-multiply sa kanyang sarili ng specific number of times, lalabas yung original number. So, ang roots ay opposite ng exponent. And pag tinawag natin ang principal root, ang ibig sabihin niyan, ang gusto lamang nating makuha ay ang positive root ng isang number. And lastly, ay kailangan nating malaman ano ba yung radical. So itong nakikita natin dito na symbol, ang tinatawag nating radical symbol. So yan yung ginagamit natin sa roots natin. Okay, makikita nyo yan starting from now. So ito yung symbol na ginagamit to denote the nth root of a number and in our case, square root of a number. Yan. So, ngayon, ano nga ba itong mga perfect square numbers? So, again, perfect square numbers are numbers na merong factor na the same. Okay? So, may dalawang factor siya na same number. And siya yung lumabas. So, ang tanong is, ano kaya sa mga number na to ang matatawag natin na perfect square? Okay, so paano natin malalaman yon? Kaya siya tinawag na perfect square kasi nakaka-form siya ng isang perfect na square. Yan lang, as in, yung pangalan niya mismo. Kaya siya perfect square kasi nakaka-form siya ng perfect square. Ganon talaga siya. Halimbawa, 1. So, every number ay i-represent natin siya as a box. Okay? As a square. So, ang 1, it means may 1 square tayo dyan. And, syempre, dahil 1 square na yan, perfect square yan. So, we can say that 1 is a perfect square number kasi siya ay yan, perfect square siya. How about 3? So, it will be represented by 3 squares. So, perfect square ba ang 3? So, para malaman natin na perfect square ang 3, kailangan natin i-arrange itong tatlong squares na ito para maka-form ng isang perfect square. Possible kaya yun? Let's arrange. Okay. So, hindi siya possible. Kagaya nito, hindi siya naka-form ng perfect square. Meaning, ang 3 ay hindi isang perfect square number. Ang 4, so may 4 tayong boxes. Kaya ba nating i-arrange itong 4 na boxes into perfect square? Yes, possible siya. So makikita natin, pwede natin siyang i-arrange ng 2 by 2 para maka-form ng perfect na square. Which means ang 4 ay isang perfect square. How about 8? So if we have 8 boxes and we need to arrange that in order for that to form a perfect square, magiging ganito ang itsura niya. So, yan, may kulang ng isa. Meaning, hindi to makaka-form ng isang perfect na square pag i-rearrange natin. Kaya ang 8 ay hindi siya perfect square. Okay? Ang 9, perfect square ba ang 9? So, if I have 9 boxes,
pwede ba nating i-arrange itong 9 boxes na to para maka-form ng isang perfect square? Yes, pwede. Magiging ganito ang itsura niya. Ayan. So, 9 na boxes, meaning ang 9 ay isang perfect square number. Kasi pwede nating i-rearrange yung 9 boxes sa 3 by 3 para maka-form ng isang square. Yan. Yun yung mga perfect square. Kaya siya tinawag ng perfect square kasi pwede siyang maka-form ng isang perfect na square. Okay, hindi po ako nagjo-joke, yun talaga yun, ano. So, now, may iba-iba tayong mga perfect square numbers, ano. So, again, nakita natin kanina yung 1 ay perfect square. Ang 4 ay perfect square din kasi kayang mag-form ng perfect na square nito. Yung 9 ay perfect square din. So, ano pa kaya ang perfect square na kasunod ng 9? Ang 16 ay isang perfect square number din. Kasi pwede natin siyang i-rearrange sa 4 by 4. Ganon din ang 25. Pwede natin i-rearrange yung mga boxes into 5 by 5 para maka-form ng isang perfect square. Kaya ang 25 ay perfect square number. Ganon din ang 36. So, perfect square number din ang 36. Kasi pwede siya sa 6 by 6. And so on. Ang kasunod niya ay 49. Ang kasunod ay 64. Followed by 81. And then 100, 121. And so on and so forth. Ano? So, ganon siya. Yun yung mga perfect square numbers natin. Bakit kailangan nating alam or sa ulo itong mga perfect square number? Kasi makakatulong ito pagka naghahanap na tayo ng square roots. Gaya nitong 7 na to. So, hinahanap natin yung square root nitong mga perfect square number na to. Kung sa ulo natin, yung ating mga perfect square number, hindi na tayo mahihirapan. Ngayon, what if hindi natin sa ulo? Ano ang square root ng 9? Alam natin, di ba, ang square root ng 9 ay 3. Kasi, nai-arrange natin yung mga boxes sa 3 by 3. Okay? So, ngayon, kung hindi natin alam at hindi natin sa ulo, paano tayo magko-compute ng mga square roots? So, simulan natin sa number 1. So, ito ay mga perfect square number. Ibig sabihin, pwede natin itong isulat ng factor na yung number na yon times sarili niya, lalabas yung nasa loob. So, halimbawa, ang 9. Paano natin nahanapin ang square root ng 9? So, alam natin, para mahanap to, kailangan humanap tayo ng number na pag minultiply sa sarili, lalabas yung original number, yung nasa loob. So, ano yung number na pag minultiply sa sarili, 9 ang sagot? Okay? So, alam natin, 1 times 1 ay 1. 2 times 2, 4. So, hindi 2 kasi hindi naman lumabas yung nasa loob. Kailangan lalabas yung nasa loob. 3 times 3 is 9. Okay. Pakikita natin dito, lumabas yung nasa loob sa 3 times 3 which is 9. Therefore, the square root of 9 is 3. Yan. Kasi sa 3 times 3, napalabas natin yung nasa loob. Ang tawag natin dun sa nasa loob is radicand. Okay? So, yung nasa loob, ang tawag natin dyan ay radicand. So, number 2, square root of 121. Ang kailangan nating hanapin para makuha natin ang sagot is ano yung number na pag minultiply sa sarili, lalabas yung radicand na 121. Okay? So, alam natin, 9 times 9 is 81. So, hindi pa lumalabas yung 121, tuloy lang natin. So, mas malaki dito. 10 times 10 is 100. So, dagdag pa. 11 times 11, yun, napalabas natin yung radicand na 121. Which means, ang square root ng 121 ay yung 11. Kasi 11 times 11, 121. Kaya, square root of 121 is 11. How about 225? So, sa ulado ko kasi ang multiplication table, up to 10. So, alam ko na ang 10 ay 100. Now, ano yung kasunod? 11 times 11, 121. So, mas malaki doon. 12 times 12 is 144. Hindi pa rin nalabas yung 225. 13 times 13 is 169. 14 times 14 is 196. 15 times 15 is 225. And
Jackpot! Nakuha natin yung radicand na 225. So, para pala lumabas yung 225, 15 times 15 siya. Which means ang square root ng 225 ay 15. Kasi yung 15 ng pagka-multiply sa sarili, lalabas yung 225. Ganon mag-square root ng number. So, number 4. So, ayan, medyo malaki na yung 4, 324. Kasi itong ginagawa natin na process, yung number 1, 2, 3, ang tawag natin dito ay guess and check. So, gina-guess natin ano kaya yung square root ng ating given, and then, chine-check natin siya kung tama. So, dito sa number 3, medyo mahaba na nga yung solution natin. So, meron na tayong 5 solutions dito. Nag-guess tayo 5 times. So, sa 4, habang papalaki kasi ng papalaki yung number, ibig sabihin, papahirap ng papahirap, i-guess yung tamang sagot. Which means, itong guess and check ay ideal siya sa maliliit na numbers pag hinahanap yung square root. Pero pag medyo lumalaki na yung number, hindi na siya nagiging ganun ka-effective. Nagiging time-consuming na siya. And because of that, may ituturo ako sa inyong another way para mahanap ang square root, especially pag malalaki yung number. Ginagawa nyo na to ng elementary. Ang tawag natin dito ay prime factorization. Okay, so, ibig sabihin nun, hahatiin lang natin ang hahatiin yung given hanggang maging prime numbers na itong mga ito. Okay? So, maraming way ang prime factorization. Nandyan yung continuous division. Pero ang gusto kong ginagamit ay yung factor 3 para kitang-kita kayo ng nangyayari. And because of that, let's use the factor 3. So, ano yung dalawang number na pag pinag-multiply ko, 324 ang lalabas? So, pwede siyang 9 times 36. And then, since yung 9 ay hindi pa naman to prime number, pwede pa natin tong hatiin. So, ang factors ng 9 ay pwedeng 3 times 3. And since prime number na yung dalawang 3, good na yan. Doon naman tayo sa 36, hindi pa rin to prime. So, pwede natin tong hatiin to 6 times 6. Yung 6, pwede pa natin siyang hatiin into 2 times 3. And of course, ganun din yung kabila. So, lahat ng nasa end branch ay mga prime numbers na. Ibig sabihin, okay na tayo sa factor 3. So, paano natin to ginagamit para makuha ang square root ng isang number? So, ganito lang yon. Hahanap lamang tayo ng magka-partner. Every partner is equivalent to one number. Halimbawa, ito, sa end branch lang tayo titingin yung mga end branches natin. So, meron ako ditong dalawang 3. Pwede ko siya isulat as 1. Okay? Meron akong dalawang 2. Pwede ko siyang isulat as 1. So, dalawa-dalawa para makapagsulat tayo ng isa. Okay? And, meron pa ditong magka-partner na dalawang 3. So, another 3 pa rin. And, itong mga naisulat natin, ay simply i-multiply lang natin. 3 times 2 is 6. Times 3 is 18. Which means, ang square root ng 324 ay 8. So, ganun natin ginagamit itong prime factorization. Pero kung gusto mong i-guess and check, and kaya mo namang i-guess and check ng mabilisan, pwedeng-pwede. Makukuha mo siya sa 18 times 8. Pero, again, kung medyo lumalaki yung number, mahirap mag-guess and check. Baka sumala-sala, dumami ng dumami. Pwede tayo mag-factor 3. Okay? Prime factorization. So, ito, nakuha natin. Let's have yung number 5 kanina. So, ito, malaki. So, I prefer gamitin yung prime factorization via factor 3. So, yung 676, pwede kong hatiin sa 338 times 2. Okay? So, yung 338, pwede kong hatiin sa 2 times 169. Yung 169, meron pa ba to? Meron pa. 13 times 13. And since lahat ng nasa end branches natin ay lahat yan mga prime numbers na 2, 13, 13, 2, okay na yung ating factor. Hanap na tayo ng partner by partner. Yung 2, may ka-partner siya, pwede natin siyang isulat as 1. Yung 13, may ka-partner siya, pwede rin natin siyang isulat as 1. At lahat ng naisulat natin as 1 is ipag-multiply lang natin. 2 times 13 will give us 26.
Meaning, ang square root ng 676 ay 26. So, again, kung saan ka mas nadadalian, guess and check ba? Factor 3? Go lang. Pero, of course, ang pinakamabilis dito yung tinatawag nating memorization. Pag sa ulo mo, lahat ng perfect square numbers at yung kanyang mga katumbas na square root, madali ka makakapagsagot. So, pinaka-the best ang memorization. Pag sa ulo. Pagka hindi mo sa ulo, you may either use guess and check or prime factorization via factor. Pwede rin naman yung continuous division kung gusto nyo. So, number 6, paano to fraction? So, again, ang una nating dapat gawin ay alisin yung radical symbol. So, isosolve muna natin yung square root ng 9. Ano ba ang square root ng 9? So, kanina sa guess and check natin, alam natin na 3 times 3 yung 9. Which means, ang square root ng 9 ay equivalent sa 3, pwede ko na siyang sagutan. Ang square root ng 9 ay kaparehas ng 3. Copy the denominator, which is 36. Pero hindi pa yan sagot. Always remember, laging naka-lowest term. 3 over 36, ang lowest term yan ay 1 over 12. Kaya ang sagot sa 6, the square root of 9 over 36 is 1 over 12. Okay, ganun lang siya. Laging lowest term ang sagot ha. Pagka hindi naka-lowest term, hindi pa siya final answer. Ngayon, paano yung number 7? Nasa loob ng square root yung mismong fraction. Paano natin siya ginagawa? So, ibig sabihin yan, square root of 25 at square root of 49 yan. So, which means, kukunin natin yung square root ng dalawang yon, nung numerator at nung denominator. Kasi, yung numerator at denominator parehas nasa loob ng radical symbol natin. So, ano bang square root ng 25? 4 times 4 ay 16. 5 times 5 ay 25. Which means, ang square root ng 25 ay 5. So, tuloy lang natin sa 49. So, 6 times 6 ay 36. 7 times 7 ay 49. Which means, ang square root ng 49 ay 7. And, ibig sabihin, ang square root ng numerator ay 5 at ang square root ng denominator ay 7. Ibig sabihin, ang square root ng 25 over 49 ay 5 over 7. So, pagka pala fraction, kung numerator lang yung may radical, i-square root mo lang yung numerator. And then, yun na, makukuha mo na yung sagot. Pero kung yung buong fraction ang nasa loob ng radical symbol, kailangang i-square root mo both the numerator and the denominator para makuha yung sagot. So, okay, nakuha ba kung paano mag-square root? Testingin nga natin. Try nating i-solve itong 3 numbers na ito. So, ayan. So, sige, pause mo lang ito and try to answer. So, again, you may use memorization. Kung sa ulo mo na, edi very, very, very good ka sa akin. Pero kung hindi pa naman, you may use the guess and check or the prime factorization. So, you may now pause the video. Okay, so ayan, welcome back. Let's see kung tama ang iyong mga nakuhang sagot sa tatlong tanong na ito. So, sa number 1, ano kaya ang principal root ng 100? So, we know that 8 times 8 is 64, 9 times 9 is 81, and 10 times 10 is 100. Which means, ang square root ng 100 ay 10. So, dito medyo malaki tong number 2. Try natin gamitin yung prime factorization with the use of factor. So, ang 1225, obviously, pwede nating i-divide sa 5. And ang kapartner ay 245. And 245 can be divided by 7. Which is 7 times 35 para maging 245. And yung 35 natin, pwede pa natin itong i-factor into 7 and 5. So, lahat ng mga nasa end branch nito ay puro prime numbers na. And ano ang kailangan natin gawin? Maghanap tayo ng magka-partner, yung magkaparehas. So, dalawang 5, isulat ko as 1. Dalawang 7, isulat ko as 1. And itong mga na isulat natin as 1, imumultiply lamang natin to, which is 35. Kaya ang square root ng 1225
ay 35 pala. Okay? So, number 3, yan, makikita natin, nasa loob ng radical yung buong fraction. Which means, para ma-solve to, kunin mo lang ang square root ng numerator and square root ng denominator. So, ang square root ng 64 ay 8. And ang square root ng 121 ay 11. Which means, ang square root ng 64 over 121 ay 8 over 11. So, ganun lang tayo kumuha ng square root ng ating numbers. Especially itong ating mga perfect square numbers. Kaso, paano kung ang ating hinahanap ay hindi perfect square? Square root halimbawa ng 99, square root ng 101, hindi siya perfect square. So, paano natin kukunin ng square root noon? And before we proceed with the process, alamin muna natin yung terminologies. So, alam na natin yung perfect square. Ito yung mga number na pwede mong i-decompose sa product ng two same integers. Pag sinabi nating non-perfect square, ito yung number kung saan ang square root ay hindi whole number. Instead, ang square root ng non-perfect square number ay irrational numbers. So, dito lalabas yung mga irrational numbers natin. Pag sinabi agad natin irrational, ito yung mga number na hindi natin pwedeng i-write as a fraction. Kasi sila ay non-terminating, non-repeating decimal. Kasi nga, ang rational ay pwedeng terminating or pwedeng repeating. Pero kung non-terminating, non-repeating, irrational yon. At dito lumalabas yon pag nag-i-square root tayo ng mga non-perfect square numbers. Irrational ang nagiging sagot. Halimbawa, sagutan natin tong tatlong to. So, since irrational itong mga expected answer dito, ay walang katapusan ang kanyang decimal places. Kaya, ang ginagawa natin dito, we estimate. So, makikita nyo, medyo wiggly-wiggly yung, yung equal sign. So, yan yung symbol for approximation. And according sa direction, kailangan lang nating i-round off ito sa nearest tenths or 1 decimal place. Paano yon? So, kunin natin yung square root of 18. So, ito, non-perfect square na to. So, una, hahanapin natin yung bounding integers. Yung upper bound at yung lower bound. Kung saan yung pinaggigitnaan siya. Paano natin gagawin yon? So, same thing lang ng process natin kanina. Let's use the guess and check. 3 times 3 is 9. 4 times 4 is 16. So, anong goal natin dito para mahanap natin yung boundaries? Kailangan yung 18, mahanap natin ano yung dalawang numbers na magsasandwich sa kanya. So, hinahanap natin yung dalawang sandwich. Dapat yung 18 yung palaman or yung nasa gitna. Okay? So, meron na ba dito? 9 and 16. Wala naman siya sa gitna ng 9 and 16. Tuloy lang natin. 5 times 5 is 25. And makikita natin, sandwich ang 18 ng 16 and 25. Nasa gitna kasi siya ng 16 and 25. Which means, ang square root ng 18 is in between 4 and 5. So, nasa gitna ng 4 and 5, somewhere there, ang square root ng 8. Now, para malaman natin, alamin natin saan ba siya mas malapit, sa 16 or sa 25. Sa 16, ang difference niya ay 2. Sa 25 ay 7, which means, mas closer siya sa 4. Kasi mas malapit sa 16 yung 8. So, mas closer sa 4. After natin malaman yan, pwede na tayo mag-step 2. Mag-i-estimate na tayo. Ano ba yung nasa gitna ng 4 and 5? So, that is 4.1, 4.2 hanggang 4.8, 4.9. So, itong mga to, ang in-between 4 and 5 na 1 decimal place. Ngayon, saan tayo magsisimula mag-estimate? If mas closer siya sa 4, yung ating lower boundary, sa 4.1 tayo magsisimula. Kung mas closer siya sa 5, yung upper boundary, sa 4.9 tayo mag-start ng estimation. In this case,
closer to sa 4. So, 4.1 ang ating unang gagamitin. So, same thing lang. We multiply it by itself. 4.1 times 4.1 is 16.81. So, ang ginagawa natin dito, parang step 1 lang. Hinahanap natin yung sandwich na yung 18 ang nasa gitna. Okay? Ang iniba lang nito sa step 1 kanina, may decimal point ng involved. 4.2 times 4.2 is 17.64. Wala pa rin sandwich. 4.3 and 4.3. Ayan, may sandwich na tayo dito. So, ang 18 ay nasa gitna ng 17.64 at ng 18.49. So, ang tanong lang dyan, saan siya mas malapit? So, yung 18, 0.36 ang layo niya sa 17.64. While, 0.49 naman ang layo niya sa 18.49. Which means, mas closer siya dun sa 0.36 or sa 4.2. Kaya ang square root of 18 is approximately equal to 4.2. So, ganun tayo nag-e-estimate ng root ng ating non-perfect square numbers. Try natin yung kasunod. 115. So, again, hanapin muna natin kung saan siya magsasandwich na whole number. So, alam natin ang 10 times 10, very basic, ay 100. Ang 11 times 11, 121. Okay, nakahanap agad tayo ng sandwich. Nasa gitna siya ng 100 at 121. Which means, the square root of 115 is in between 10 and 11. Saan siya mas malapit? Sa 10 or sa 11? Let's see. Ang 100, 15 ang distance niya sa 115. Walang 21 is 6. Which means, mas maikli ang distance ng 115 sa 121, kaya mas closer siya sa 11. Now, alam na natin, nasa in between siya ng 10 and 11, which is ano ba yung mga numbers in between 10 and 11? So, from 10.1 to 10.9. Magsimula tayo sa 10.1 kung mas malapit sa 10. Sa 10.9 kung mas malapit sa 11. In our case, mas malapit to sa 11, kaya mag-start tayo mag-estimate ng 10.9. So, parang uulitin lang natin yung guess and check, pero this time with decimal places na. So, 10.9 times 10.9 is 118.81. So, again, we are looking for sandwich. So, hindi. Baba pa tayo. 10.8 times 10.8 is 116.64. Hindi pa rin. 10.7 times 10.7 is 114.49. In this case, sandwich siya nitong dalawa. So, saan siya mas malapit dyan sa dalawa? Sa ating 116.64, 1.64 yung layo. Sa 114.49, 0.51 yung layo. Meaning, mas malapit siya sa 114.49 or mas closer siya sa 10.7. Kaya, square root of 115 is approximately equal to 10.7. So, ganun tayo nag-a-approximate. And sa number 3, square root of 200. So, same thing. Hanapin natin yung boundaries niya. So, ang 13 times 13 ay 169. 14 times 14 ay 196. And 15 times 15 is 225. Nag-sandwich siya dito. So, ang square root of 200 is somewhere between 14 and 15. Saan siya mas malapit? So, sa 14 ay 4 ang kanyang layo. Sa 225 naman ay 25 ang kanyang layo. Therefore, closer siya sa 40. Let's estimate. So, alam natin, in between 14 and 15. So, from 14.1 to 14.9. And, since mas malapit siya sa 14, mag-start tayo ng estimation sa 14.1. So, 14.1 times 14.1 is 198.81. 14.2 times 14.2 is 201.64. And, nakuha agad natin yung sandwich. Nasa gitna siya nitong dalawang to. So, saan closer ang 200? So, yung una, 1.19 ang kanyang layo. Sa pangalawa, 1.64. Which means, mas closer siya sa 14.1. Therefore, the square root of 200 is approximately 14.1. Ngayon, sa ibang book, sa ibang mga sources, sa ibang mga video, is
makakakita tayo ng ibang process para mahanap yung estimated square roots ng mga non-perfect square. Pero, iyon ay hindi gasinong accurate compared dito sa ating ginagawa. So, ano kaibahan? So, itong ating process, ito yung isa sa pinaka-accurate way paano tayo mag-e-estimate ng square root ng non-perfect square number. So, sa ibang source, yung mga makikita nyo, like yung aking na-explain kanina, is tama pa rin naman siya kasi estimation lang naman. Although, compared to this one, hindi siya ganoon ka-accurate. Pero tama pa rin yun. Ayan. At para makita natin kung talagang nakuha mo paano mag-estimate ng mga non-perfect square numbers, try mong sagutan itong dalawang ito. Okay? So, ayan, pause mo lang tong video and play mo again pagka okay. Ayan, let's discuss. Anong square root ng 40? So, let's estimate that. So, 5 times 5 is 25, 6 times 6 is 36, 7 times 7 is 49, nag-sandwich siya dito. Which means, ito ay between 6 and 7. So, ang layo ng 36 sa 40 ay 4, ang layo ng 49 sa 40 ay 9. Therefore, mas closer to sa 6. Ano-ano nga yung numbers in between 6 and 7? So, from 6.1 to 6.9. Since mas closer siya sa ating lower boundary, which is 6, mag-start tayo sa 6.1 ng estimation. So, 37.21. Sa 6.2 ay 38.44 pag tinimes mo yung 6.2 sa sarili. Sa 6.3 is 39.69. Wala pa rin tayong sandwich. Sa 6.4 ay 40.96. In this case, sandwich siya nitong dalawa. So, alin ang mas malapit dyan sa dalawa? Yung ating 6.3 times 6.3 ay 0.31 ang layo. Samantalang yung 6.4 times 6.4 ay 0.96 ang layo sa ating given na 40. Kaya, closer siya sa 6 point. Which means, square root of 40 is approximately equal to 6 point. Number 2 tayo. So, alam natin na ang 15 times 15 ay 225. So, medyo malayo pa siya sa 360. So, instead na isa-isahin ko, skip ako ng ilang numbers. Try ko sa 18 times 18. 324. Medyo malapit na. How about 19 times 19? 361. Okay, na-sandwich na natin siya. So, mas malayo ng 36 yung 324 compared sa given na 360. At malayo ng 1 yung ating 361 compared sa 360. Which means ito ay in between 18 and 19 pero closer sa 9. And since mas closer siya sa ating upper bound which is 19, instead na magsimula tayo sa 18.1, sa 18.9 tayo mag-start ng estimation. 18.9 is 357.21. So, kulang pa. Kung pababa ang gagawin natin, 18.8, lalo nang liliit. So, ibig sabihin, dapat humanap tayo ng isa pang number na mas malaki sa 18.9 para mahanap natin yung sandwich. So, ang kasunod na niyan is of course yung ating 19 mismo na equivalent sa 361. So, in this case, dito siya nag-sandwich sa 19 and sa 18.9. Saan siya closer dyan? Sa 361, 1 lang yung layo. Sa 357.21, malayo ng 2.79 compared sa given na 360. Therefore, closer siya sa 19 kaya approximately equal sa 19 yung ating number. So, ganun lang tayo kumuha ng square root ng mga non-perfect square numbers. Nag-a-approximate lang tayo. So, again, may mga iba tong ways like yung ibang mga process na makikita nyo sa books, makikita nyo sa iba-ibang mga video, sa Google. Pero itong ating process is isa sa pinaka-accurate among them. Okay? So, yun lang naman. Sana ay natutunan mo paano mag-square root ng both perfect square numbers or ng non-perfect square numbers. So, sana ay nakatulong ako sa inyo mga Earthlings. Bye!